Napalunok ng mariin si Tristan at hinaplos ang mukha ng bata. Anak ko sila. They are identical to me. My God, Bella. Bakit ka nagsinungaling sa akin? Pakiramdam niya ay hindi siya makahinga. Tumayo siya at kumuha ng isang basong tubig. Kinuha ni Fernanda ang maliit na wallet sa bulsa niya. Nabasa ko sa isang libro na sa isang hibla ng buhok maaari kang gumawa ng isang pagsusuri upang malaman kung kami ay iyong mga anak. Kinuha ni Tristan ang maliit na wallet nang biglang bumukas ang pinto. Naikuyom niya ang kanyang mga kamao sa inis nang makita si Bella kasama ang yaya at ang mga bata. Fernanda, anong nangyayari dito? Bakit nandito ka? Nilapitan niya si Fernanda at binuhat. I'm sorry, Mami. Gusto ko lang makita kung saan ka nagtatrabaho. Paliwanag ni Fernanda. Pakiramdam ni Bella ay hindi siya makahinga. Alam niyang may espesyal na katalinuhan ang kanyang anak. Ngunit hindi niya inaasahan na makikita niya ito sa kumpanyang kanyang pinagtatrabahuan. Tristan, I'm sure the little girl likes you. And kinakabahan niyang sabi. Sana ay walang masyadong sinabi si Fernanda. Gusto kitang makausap, sabi ni Tristan sa mahinang salita. Ano? Nalilitong tanong ni Bella. Nanginginig ang kanyang mga binti sa takot. Kailangan nating mag-usap. Sigaw nito sa kanya. Hindi pa ni Bella nakikitang galit si Tristan, kahit sa kanya. Ibinaba niya si Fernanda at ibinigay kay Ramona. Ramona, hintayin niyo ako sa aking opisina at huwag mong bitawan si Fernanda. Susunod ako kaagad doon. Oh my God, mali sana ang iniisip ko. Hindi sa ganitong paraan. Yes, mahina niyang sabi nang muli siyang humarap kay Tristan. Hindi malaman ni Tristan kung iiyak ba siya, tatawa o sisigaw he had been alone all his damn life. Knowing that he had three beautiful children na nagbigay sa kanya na kagalakan. Ngunit nandoon pa rin yung sakit. Alam niyang itinago ito sa kanya ni Bella. Lumapit siya kay Bella na namumula ang mga mata at nagtanong. Bakit? Bakit Bella? Bakit mo sila itinago sa akin? Sinabi mo sa akin na sila ay anak ni Evan. Natakot ako, Tristan. Mahinang bulong ni Bella. Natakot? Kumunot ang noon niya. Natakot sa ano? Naitanggi mo sila. Tumahimik ka. Wala kang masasabing excuse. Galit niyang hinampas ang pader. Hindi siya makahinga. Sinasakal siya ng mga luha. I've been alone all my life. At naisip mong tatalikuran ko ang mga anak ko. Pinandilatan siya ni Bella ng may galit. Naalala ni Bella kung ano ang dahilan, kung bakit siya umalis. Alam ko ang lahat, Tristan. Naguguluhang tumingin sa kanya si Tristan. Ano bang alam mo? Anong pinagsasasabi mo? Galit na sabi ni Tristan. Alam ko ang tungkol sa pustahan na ginawa niyo ni Albert. Na ikama ako at gawing katatawanan. Sabi niya sa basag na boses. Sino ang nagsabi sa Naguguluhang tumingin si Tristan kay Bella. Walang nagsabi sa akin. Narinig ko mismo. Pinaalalahanan kanya noong araw na yun. Tumingin si Bella kay Tristan. Bakas ang sakit sa kanyang mga salita. Ang kanyang salamin ay lumabo. At ang sakit na nararamdaman niya sa kanyang dibdib ay labis. Sandaling nag-isip si Tristan. Sinubukan niyang alalahanin ang nangyari noong araw na yun. Umalis ba siya dahil akala niya ay sinamantala ko siya? Hindi ganun ang nangyari, Bella. Oo, inaamin ko. Noong una, gusto kitang dalhin sa kama at itapon. Pero nung nakilala kita, unti-unti akong nahulog sa'yo dahil sa karakter mo. Lahat ng tungkol sa'yo ay minahal ko at gusto kong makasama ka. Tumingin si Tristan sa mga mata ni Bella at nakita ni Bella ang sinseridad sa mga mata nito. Pero makinig ka Tristan. Sinubukan niyang magsalita. Tanungin mo si Albert kung ano ang sinagot ko sa kanya noong araw na yun. Bakit hindi mo ako hinanap kung totoo ang sinasabi mo? Kung talagang mahal mo ako, hindi mo ako hahayaang umalis. Pasigaw niyang sabi. Tumingin si Tristan kay Bella nang may pagtataka. Paano niya nasabing hindi ko siya hinanap? Hinanap kita sa apartment mo at wala ka doon. Mahinang wika niya na tila pinipigilan ang sakit na nararamdaman. At kahit gusto kong tumakbo para makita ka, hindi ko ginawa dahil namatay ang lolo ko noong araw na yun nangilid ang luha sa kanyang mga mata. Ipinaba ni Bella ang kanyang tingin. Napagtanto na siya ay nakagawa ng isang malaking pagkakamali at hinatulan ang ama ng kanyang mga anak sa hindi pagsasalita. Pagkalipas ng isang buwan, hinanap kita. Hinanap ko si Evan. Niluno ko ang pride ko at nagmakaawa sa kanya. Tinanong ko siya para malaman kung nasaan ka na natiling tahimik si Bella. Walang sinabi sa kanya si Evan. Sinabi niya sa akin na wala siyang alam tungkol sa iyo. Nanlaki ang mga mata ni Bella at naitakip niya ang kanyang kamay sa bibig dahil sa gulat. Hindi makatwiran na hindi ipaalam sa akin ang tungkol sa mga bata. Umalis si Tristan sa opisina kasabay ang paghampas sa pinto. Gusto itong sundan ni Bella para makausap. Ngunit pakiramdam niya ay nanlulumo siya. Napakaraming bagay ang umiikot sa isip niya. Bakit Evan? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Sigaw niya, kasabay ang pag-agos ng kanyang luha. Paglabas niya, nagbulungan ang lahat. Ngunit narinig na nila ang malaking pagtatalo. Pumasok siya sa kanyang opisina nang wasak ang puso. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Ngunit alam niya kailangan niyang kausapin si Evan. Bakit nito tinago ang lahat sa kanya? Mami, bakit ka umiiyak? Tanong ni Fernando. Umuwi na tayo. Niyakap ni Bella ang tatlong bata habang tumutulo ang luha. Tahimik siyang humingi ng tawad dahil hinayaan niyang lumaki ang mga ito nang walang kinikilalang ama. She was sorry. Sorry for everything. Pagka uwi nila ng bahay, nakita niya si Eva na nakaupo sa sala. Minahal niya ito na parang kapatid. Ngunit hindi niya kinaya ang ginawa nito sa kanya. At ang ginawa nito sa kanyang mga anak. Ramona, dalhin mo ang mga bata sa kwarto. Utos niya sa yaya. Bakit ganyan ang hitsura mo? May nangyari ba? Tanong ni Evan habang tumatayo sa upuan. Bakit hindi mo sinabi sa akin na kinausap ka ni Tristan? At hiniling na sabihin sa kanya kung nasaan ako? Diretso niyang sabi kay Evan. Namumugto ang kanyang mga mata. At namumula ang kanyang mukha. Bella, akala ko ay ayaw mo siyang makita. Pero bakit hindi mo sinabi sa akin? Dahil si Tristan ay hindi karapat dapat para sa iyo. Mahal kita, Bella. Naiinis na tiningnan ni Bella si Evan. Kapatid ang turing niya dito. Nababaliw ka na ba, Evan? Kapatid lang ang turing ko sa iyo. At hanggang dun lang yun. Sinubukan ni Evan na hawakan si Bella. Bella. I'm sorry, Evan. Sana bukas wala ka na sa bahay ko. Hindi ko matatanggap ang nararamdaman mo para sa akin. Dahil iba ang pagmamahal ko sa iyo. Labis siyang nasaktan sa mga salitang iyon para sa kanya. Si Evan ay matalik na kaibigan. Kapatid. At iyon ang gusto niyang makita. At ngayong alam na niya, kailangan niyang lumayo dito. Masakit ito para sa kanya. Ngunit kailangan niya itong gawin. Pumasok si Tristan sa opisina ni Albert. Pwede ba, ba tayong lumabas? Nakangiting tumingin si Albert kay Tristan. Matagal na niyang namimiss ang kanyang kaibigan. Anong problema mo? Nag-aala lang tanong ni Albert. Let's go out. Sasabihin ko sa iyo sa bar. Pagdating nila sa bar, umorder si Tristan ng inumin at tumingin kay Albert na parang hindi alam kung paano ito sasabihin. Ako ang ama ng mga anak ni Bella. Nagsinungaling si Bella sa akin. Hindi sila anak ni Evan. Sabi niya kay Albert at pagkatapos ay huminga ng malalim. Congratulations, bro. Bulalas ni Albert sa bayakap sa kaibigan na naguguluhang tumingin sa kanya. Nagsinungaling si Bella sa akin. All this time, inilayo niya ako sa mga anak ko. Yes, but so what? Mahal mo ang babaeng iyon. Look on the bright side. Huwag mo siyang ituring na kaaway. Bukod sa mayroon siyang cute na mga anak, ito na ang pagkakataong makasama ang isang magandang babae na may magandang puwet. Tumingin si Tristan sa kanya na parang gusto siyang patayin. Tinitingnan mo ba ang kwet ni Bella? Hinawakan niya ito sa leeg. Tahimik na itinaas ni Albert ang kanyang mga kamay. Senyalas ng pagsuko. Sinasabi ko lang sa'yo na huwag mo siyang hayaang mawala. Let's see. These kids are precious. Naisip ko na kung ano ang magiging reaksyon ng daddy mo kapag nakita niya ang tatlong bata. Bulalas ni Albert. Kumikinang ang kanyang mga mata habang nakangiti. Makikita mo, babaguhin ito ang lahat Tristan. Napangiti si Albert. Marami nang sinayang na panahon si Tristan sa buhay. Pero higit ang pagbabalik ng kaligayahan sa buhay nito. Nagring ang cellphone ni Tristan. Kinuha niya ito at tiningnan ang screen. Wilbert, ano na naman ito? Inis na singhal ni Tristan habang nakangiti si Albert na nagsasali ng alak. Sir, pasensya na sa abala. Pero pinapaalalahanan lang kita Nalate ka na sa dinner niyo ni Madam de la Vega. Wilbert, bakit hindi mo ako tinawagan ng mas maaga? Aalis na ako. May importante akong aasikasuhin. Ininom niya ang laman ng baso at tinungo ang restaurant kung saan siya nagpa-reserve. Ayaw niya sa mga business dinner. Nasasayang ang oras niya. Ngunit humiling ang partner ng kumpanyang iyon ng eksklusibong hapunan kasama ang CEO bago pumunta sa kumpanya kay Nabukasan para ipakita ang kanyang material. Habang nagmamaneho, hindi niya maiwasang isipin ang kanyang mga anak. Ang tanga mo Tristan, paanong hindi mo namalayan sa unang pagkakataon na ikaw ang ama ng mga batang iyon? They are identical to you. Ano pa kung titingnan mo ang mga larawan noong bata ka? Makikita mo na wala silang pinagkaiba sa iyo noong maliit ka. Ipinarada niya ang sasakyan sa eleganteng restaurant. Hinubad niya ang kanyang coat at inilagay sa upuan bago lumabas. "Miss, may reservation ba ako sa pangalan ni Tristan Guevara? Dumating na ba ang kamiting ko?" tanong niya sa babae sa pintuan. Maingat na tiningnan ng babae ang kanyang notebook at tumango. "Yes, sir." Dumating na po siya a minutes ago. Nagpasalamat si Tristan sa babae. Kinuha niya ang kanyang cellphone at dinala siya na kanyang mga hakbang patungo sa mesa. Alam na alam niya kung saang mesa iyon. Dahil iyon din ang hinihingi niya para sa mga business dinner niya. Good evening, Mr. Guevara. Natutuwa akong tumating ka para sa appointment. Tumingala si Tristan. At sa pagkakataong iyon, naramdaman niyang namula ang kanyang mukha. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Alina, gulat na gulat na sabi ni Tristan. Thank you guys for listening and watching. When all I can is thinking about you, not